morning mga kadoks natin dyan at panibagong araw, panibago naman video. Ayan, ngayon maglilinis pa ako sa makina. Sideline ko po, ayun, para makapira ko. Ayan mga kadoks, dito na po. Dito po kami mag-aayos ako sa makina. Ayan po ang mga gamit ko. Tapos yun na, may customer na po. Ayan si nanay. Ayan si nanay, oh. Shout out nay, ano ba yung nasamay nila? May anak ka ba nay? Po? May anak ka? Kala usalam. Ayo, shout out mo nay. Anong pamilya po nay? Ayan si nanay. Hindi na ano, ayan si Ate Corazon, naglilinis. Ayan si kuya. May ginagawa. Hello mga katropa dyan. Ayun. Anong ginagawa mo kuya? Gagawin na din to dahil nasira na. Wala palitan natin ng bago. Ayun mga kaluks. Anong tawag niyan ya? Rubber roll. Yan. Yan ang gilingan ng palay. Ang gilingan ng palay. Marami tayong customer ngayon. Kaya kailangan baguhin natin to. Ayun, oh. Shout out naman dyan sa mga ano natin dyan. Yung pinakamalupit natin ng mga subscriber natin at mga viewers natin dyan. Yung mga pamilya mo. Ayun mga kaluks. Oh. Ito po yun. Oh. Lilinisin ni Kadok. Ano niya? Ano niya? Anong ibig sabihin yan? Lokal. Local na. Madaling nasira. Madaling masira. Ayun ah. Mga kaluks, palitan na ang tawag niya. Rubber roll. Palit natin. Ayun ah. Para magandang paggiling, magandang bigat. Ayun. Naghihintay sila doon, no? Mga customer. Naghihintay yung mga customer natin dyan. Ayun. Hintay lang kayo ng kunting oras. Yan mga kaluks. Dahil malapit na itong matatapos. Malapit na? Ano ya? Malapit na? Malapit na. Ayun. Tornilyo. Yan mga kaluks, yun. Para magiling mo na yung palay bago umpisaan magbaklas ng makina. Mabilis na no kuya? Mabilis na to, madali na to. Ano tawag dito? Kunting ano lang. Domino. Ano talagang buhay? Kaya talaga buhay mahirap. Tapos dito ilalagay po yung palay. Ayan, may butas tapos. Ayan mga kaduks. At dito bababa hanggang pataas. Ito po yung elevator. Tapos ito po yung ano yun? Dito dadaan yung palay hanggang babagsak po dito. Bakit kaya may magnet dito kaya? Ay, yun oh mga kadoks, maganda. Pag may pako pala yung palay, hindi makapunta sa loob. Ano? Oh, galing. Ang dumi ng kamay ni Kadoks. Yan si kuya oh. Ganito talaga. Tiyaga. Tiyaga talaga. Yung makina ko yan, may tagas no? Tagas mo asiti. Ayun, mamaya. Katapos mga kadoks. Tapos yung ano, ito pala yung tubig pala din yun oh. Yun oh. Ay, dito. Ay, naku. Ayan oh. Ito yung may tagas oh. Yun, nililinis si Kadoks.
Sideline. Gasket mo na siguro lang isa. Gasket lang? Oo, gasket lang yata. Yun na, dito na lang po ay magtatapos yung video ni Kadox. Gumaganti ka sa akin, Kadoksa. Kung naman ang ginawa mong cameraman. Ayos ka talaga. Po mga Kadox, magpa-andar na po. Subukan natin kung Maganda pala ang cameraman, Kadoks. ano talaga, kung mandar talaga tong tura-tura na to. Galing mo maglinis ah. Dumi pa yung ilalim mo. Yun, pangalawa na po. Ilan ba naman yan? Subukan muna natin 3. Malinis na. Malinis na talaga. Para makita natin kung may mga tagas pa talaga ng asayte. Tapos mamaya, subukan natin magpa-andar. Yan o, 3 na. Tapos tingnan natin yung gauge na ng sasayte kung inabot na talaga. Punasan mo muna. Eh, wala pa nga. 4 nga. Apat. Grabe pala to uminom. Ang limaw. No. Carlos Car. Hindi mo na natin inubos yung Carlos Car. pang-4. Tingnan nga natin. Ubusin mo na. Wala talaga. Hindi pa inabot talaga dito sa dalawang guhit. Carlos Car. Yan po. Ilan taon na yung makina mo, Kadoks? Ano na to? Sabi yung may nagdala, 20 years. 20 years. Edad mo yata yan ah. Under kaya yan? Oh, tayo pa. Isa. Ayan mga Kadoks, ginawa namin ni John Spark. Wala pa rin Taga mo tubig. Siyempre malinaw, hindi mo halata. To, siyempre tubig. Inaabot yung pangalawa. Ay, yung una. Pangilan ba talaga ito? Ayun na, inabot na. Inabot na. Yung ito. Saan ba talaga to? Dito? Dito dapat Inabot dyan. Ay mga Kadoks, inabot na yung isang guhit. Yun, sa totoo lang po. Kung wala pa kayo sa nabibili sa tindahan, ito po yung pinakamaganda Gawa mo yung Gawa ng Kadoks? Pinoy. Ano mo Ano yan? Uma? Sira Ano na, yata yan sa lambat eh? sira na pa kasi yung Galing ah. Mm. Wow. Natibay talaga. Made in Japan ah. Ayan mga Kadoks, magpapaandar muna tayo. Ay mga Kadoks, sinubukan Yun Uy! Natagka. Ayan sinubukan na. Ayan mga Kadoks, sinubukan na talaga. Ay lang. Narinig niyo po yun. One click. Ayan mga Kadoks, pakinggan nyo po ang yung mababa, yung minor. Tingnan mo naman Wow! Parang brand new. Ayan si John Spark, Mambubukid. Ayan mga Kadoks, narinig nyo na po yung andar ng makina.
Yun na maganda talaga. Yun na sila kuya, doon ako sa ilalim. Yun nakakabit ng bumble. Yun na, dito na lang po yung video ko.